kalakwachera, welcome back to my channel. Ngayon, dahil food na aking breakfast, magpapalit tayo. First time ko magpalit ng ganito, try natin kung kakayanin. Buksan na natin itong parang cup na to. Gamit ko flat screw. Ito naman yung sunod natin tanggalin, yung pinagapin ng caliper. Ang gamit ko dito, Allen type wrench, 5mm. Ayan. Dito naman sa caliper bolts, gamitin naman natin ang 12mm wrench. Pudpud na talaga. Dapat din napupudpudaan na. Grabe oh. Wala, sagad na talaga. Tatak nito si Nisin. Diba? Ang dumis. Subukan muna natin. Linisin natin ang ating araw ito pre ni. Wala mang. Pinapugaw ka ni mga maglasa ding piston rin baliw. Wala talaga yan, malamang. Sino mo to? Palitan na natin ito. Wala akong nabiling, ano ba to? Tawag dito, Nisin. Mga kalakwachera, ito na lang muna kasi kailangan na talagang palitan. Wala daw kasi stock dun sa bilihan ng Suzuki spare parts. Diba? Baka natin doon. Hindi kasi magpapapak yan din eh. Ilagay na natin. Ganito ba yun? Kalimutan ko na. Paano ba yun? Yan ba yun? Iwan ko. Hindi ko naman nakita kanina. Paano ba yun? Packing. Oh, packing sheet mga kalakwachera. Hindi ko alam paano na ba yun. Paano ba yun nakakabit? Bikit na yun. Ito ba yun?
putik. Dito pala mga kalakwatsera. Lapa. Ay, hindi, mali. Dito yan eh. Alam ko dito yan eh. Oh. Lapa ka talaga. Ganito ba? Ganito ata eh. Oh, yan. Ganito nga. Bakit? Ano ba yun? Sabatan? Oo. Ganito pala yun mga kalakwatsera. Di, ang tanga ko lang kanina. Baliktad yung pagkabit ko. Ganun talaga pag first time. Ay naku, did not answer. Ibig sabihin, wala siya. May isda na nagbili na ako ng ulam. Inantay ko lang dito mo yun. Nagpalit ng preno. Alam ko na kung paano pagkabit. Ganyan daw. Dita ko yun. Uy, mag-ice-ice na kayo dyan, Pam. Tapos ito. Pati yung mga kapatid mo. Maglilinis na dyan. Nasaan na yung pangkabit dito? Kailangan natin sa dyan malinis dyan. Oh. Doon na lang tayo kay Tita Mudada. Sabit ang ilo, pao. Saan na yung isa? Bilisan mo na paglagaw mo dyan yung mga tuwalya pa isama mo, be. Kaunti lang naman natalabahan. Yung mga tuwalya tsaka yung ano. Lo! May kulang! Bilisan mo na paglagaw para matuyo kasi bukas maglalabas ito yung mga tuwalya tsaka mga kulang. Baliktad ba? Ano? Hindi ko alam kung paano ito ikabit. Ba't parang taon-taon na lang sila manay ganun na? Pagkarang taon, ganyan din na. Pag New Year. Ganyan din yun. Paano ba ito? Nakalimutan ko na paano ito ikabit mga kalakwatsera. Tusang gala ito. Hindi ako marunong ha. Tinanggal ko ito dito eh. Kailangan ko na talagang umalis dyan. Wala ba akong tinanggal na iba? No, nakalimutan mo paano na nakalagay dito. Ganito siguro. Stay kan, parang harap kan. Kasi may ano to dito ganyan oh. Di ba mga kalakwatsera? Ano ba? Hindi ko na alam paano. Yan? Ano to? Eh di, brake pad ng Smash. Tingnan mo nga sa YouTube. Bullshit talaga. Dali na, tao! Nagsisearch pa nga, excited. Hindi ko na alam paano ito ikabit tong, ano ba ito, tanso-tanso na to eh. Ayan kasi, pumilit na naman eh. Kasi kabit-kabit din ang marunong. Kasi naman eh. Siyempre, sayang bayad. Ano ba yan, brake pad? Oo. Yan. May butas ko lang sa ilalim. Yun nga yun. Ito yung pinala ko. Ayos na, okay na yan. Kabit na natin itong mga kalakwatsera. Dahil alam ko na kung paano gawin. Babalik na natin itong tinanggal ko na hindi ko alam kung paano ikabit kanina. Yan. Bibilisan ko daw yan. Tatanghali na. Ano binili mo? Yan. Itong binili ko. Oh, ba't 70 pesos lang to? 80 pesos yung sa akin. Nabili ko to ng 80 pesos. Mura to. Pipay to. Wala nga daw genuine parts na mabili. Ayun nga eh. Kaysa sa wala. Ayan na lang. Kaysa sa wala. Diba? Ganyan yan. Ganito. Yung butas na sa ilalim. Kasi lalagyan ng lock. Ito pang isa. Lagyan na din natin to. Ito, ganyan. Diba? See? Tapos ilagay na natin yung lock. Ito.
Ito yung laki. Diba? Ay! Bagal naman ito mag-ikot. See? Ano? Ayun naman. Okay na siya. Salpak na natin ito sa loob. Magsasakto sa sabutas. Sisilipin. Higpitan na natin to. Dah, magasgas na. Pisik na tupal, baka manalo ka ng 300 million. 300 million coins. Tapos na. Okay, tapos na. Punasan natin ng konti. So, lalo lugid bumin. O, try mo nga to. May madam pa, try mo yung motor. Pinuhan mo ah. Ano mo na pinuhan? Pinuling ka na sa mukha. Wait! Sipat. Hindi ka nagpipray, no? Sabi mo, kupray naman. Gago ka talaga. Sige. Bitaw. Bitaw. Sige nga. Gago ka talaga, nakapray, no? Sabi na, magde-deliver pa kayo. Yan na yan.
Tapos na mga kalakwatsera. Sa wakas, kapag palit na ako kahit hindi ako marunong. Thanks for watching mga kalakwatsera. Na mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe po and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kakalugan ko. Bye! Diba?